Yun, ako po si Rico Ford. Minsan niyo po ako napapakinggan sa 90.3 Energy FM. Pag huwag mong sabihin radyo, sabihin mo! Awesome Summit! For today's video mga kalas, tara samahan nyo kami. Pumunta kami ng Kanawalan. O, victory ball kasi doon mga kalas. Kasama ko nga pala si Biyahe ni Jordan. Tapos si Papa Mil at si Please One. Ako si Please One. Takand ako pero pogi ako. At maraming salamat rin pala sa mga kasama ni SK sa pag-alaga sa amin. Maraming salamat po. Sana uli naalagaan. Wait lang mga kalas, meron pala akong kwento sa inyo. Oo, taga dito ako dati sa Kanawalan. Kaya nakasama ko dito sa basketball. Representative din ako ng team pero pinaubaya ko na kasi alam niyo na medyo nahihiya pa ako dito. Pinaubaya, kaya pinaubaya ko na lang yung taong mahal ko sa iba. Pero ito na mga kalas, napakaswerte ng mga nabigyan ng sapatos. Nabunot yung pangalan nila, sumama sila, uminom sila, tapos nabunot yung pangalan nila, nagkaroon pa sila ng sapatos. Ay naku Rico, dahan-dahan sa pananalita, hindi nila naiintindihan. O ito na mga kalas, nakita ko nga pala yung mga kaibigan ko dito. From Tondo Gang, shoutout sa inyo mga pare ko. Siyempre nakita ko rin yung mga tropa ko dito, sabi ko bigyan ko before mag-start ang SK League, sabi ko sa mga tropa ko, good luck sa inyo mga pare ko. Kung sinong papalaring manalo sa inyo, lagi yung tatandaan, tanggapin nyo, huwag nyong dibdibin kasi kung dinibdib nyo, wala kayong dibdib. Charot. Makeup lines. Kung si tatay mo maluso at kalamang kalaw, si nanay mo malukot! Bigla naman ako natawa doon sa sinabi niya. Sabi niya kung si tatay mo maluso, ag kalaman kalaw, malukon si nanay mo. Agi, pero alam ko meron ako mga followers dito na Tagalog. Kaya sasabihin ko sa inyo, sabi doon daw, kung ang papa mo ay tumatalon, huwag ka na magtaka. Ang mama mo ay buntis. Maraming salamat nga pala sa pag-invite sa amin, lalong na kay SK Chairman Jasper Solar at sa kanyang buong team. Barangay Council, maraming salamat po sa inyo mga kaalas. Nakakabangga! At syempre dito sa Kanawalan, maraming salamat sa inyo. Yo! Lagi ka naghihinala, sabi ko hindi na tama. Yung pala ikaw yung may ginagawa. Shoutout sa mga taga-Tondo. Kala mo, hindi ko malalaman ang sikreto lang. Yun, ako po si Rico Ford. Minsan niyo po ako napapakinggan sa 90.3 Energy FM. Pag huwag mong sabihin radyo, sabihin mo! Awesome Summit! Kaso lang ngayon, malala. Ayan, susunod. Ayan, susunod na nabibigay po sa ating mga finish number